Tayo po'y magkaisang manalangin. Let us pray. Hallelujah. Dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, once again to the leading prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Wildestra Delmeda, we thank you so much for everything that you have done, for all the things that you are doing, and for all the things that you are going to do. Thank you so much for the great privilege and opportunity to worship you in spirit and in truth. Thank you so much for the great salvation you bestow upon us, O God, even though we are not worthy. But because of your grace and love, we'll be blessed and saved, O God. Thank you so much for you moving in our midst. Thank you so much for your holy presence. Thank you so much for the gift of the Holy Spirit. Thank you so much for everything, O God. We ask you, Lord, to please forgive our shortcomings, our weakness, and sins and transgression. And we ask you, Lord, to cleanse us from all unrighteousness and help me to bring forth thy message, O God. Anoint thy word and bind the power of darkness. Remove all hindrance. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y makabalik sa ating mga upuan, mga minamahal. At first and foremost, the highest greeting of praise, thanksgiving, worship, glory, and honor, and majesty belong to our loving God alone, our dearest Jesus Christ. Amen. And we always acknowledge to give double honor and respect to the man of God, the prophet of God, our dearly beloved Honorable Pastor Wildestra Delmeda, and to the beloved Delmeda children with their respective families. And we always remember and never forget the blessed memory and teachings of our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina Salmeda. Praise the Lord. To all of you brothers and sisters in Christ, a pleasant morning po. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. At welcome din po natin yung ating foreign visitor na galing ng Turkey. Amen. So she received the Lord and she was baptized last meeting ata. Amen. So it is a great blessing to be part of this church. Everybody say, praise the Lord. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. So you are truly blessed. Amen. Purihin po ating dakilang Diyos. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po'y nakarating ng maluwalhati. Amen. Sa ating bansa, praise the Lord. Galing ng Australia. Purihin ating mahal na Panginoon. Amen. At sa oras na ito, tayo po'y mag-aral ng salita ng Diyos. Mga kapatid, napakainit dito sa atin. Amen. Talagang napakainit, sobrang init. Purihin ang mahal na Panginoon. So, ating pong pag-aralan sa our topic for this morning, mga minamahal, itong tinatawag na non-negotiable for your faith. Non-negotiable for your faith. Pag sinabing non-negotiables, mga minamahal, ito po'y tinatawag na non-negotiables, it means, mga minamahal, not open to discussion or reconsideration. Everybody say amen. Not open for discussion or tinatawag na reconsideration. Non-negotiables for your faith. Ang ating beloved parents in the Lord, silang ginamit ng Diyos para turuan tayo sa tamang pananampalataya. Everybody say amen. So the Lord our God used our dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, to teach us the true kind of the faith that is acceptable before God and will triumph in the worst of situation. Everybody say amen. So binigyan tayo ng totoong pastor na nagturo sa atin, mga minamahal, yung mga bagay na tinatawag na non-negotiables for your faith. Pag sinabi natin non-negotiable, wala na tayong babaguhin. Everybody say amen. Wala tayong babaguhin, hindi natin kukunin, wala tayong babawasan. Everybody say amen. Not open for tinatawag na discussion or reconsideration. Ano po yung mga non-negotiable sa ating pananampalatayan? Una, Amos chapter 5 verse 4. Amos chapter 5 verse 4. From the book of Amos chapter 5 verse 4. For thus said the Lord unto the house of Israel, seek ye me, and you shall live. Amen. Sa aklat ni Amos, kabanatang 5, ang talatay 4. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon sa sambahayan ni Israel, hanapin niyo ako at kayo'y mga bubuhay. Amen. Everybody say, praise the Lord. So this is the word of the Lord. Unang non-negotiable sa ating pananampalataya, seek God, not sin. Everybody say amen. Hanapin natin ang Diyos, seek God, not sin. Ito'y tinatawag na non-negotiable sapagkat wala tayong dapat hanapin kung hindi ang Diyos, everyman. Hindi ang kasalanan, everyman. Sabi ng Biblia, "For thus said the Lord unto the house of Israel, seek ye me, and ye shall live." Seek the Lord, and ye shall live, everyman. So ang Diyos is a life giver, everyman. Ang mahal na Panginoon nagbibigay ng buhay sa mga taong nakasumpong sa Kanya. Kaya hanapin natin ang Diyos, hindi ang kasalanan. Ito'y non-negotiable. Hanapin mo ang Diyos. Hindi pwedeng babaguhin na mga minamahal ito sapagkat kailangan natin hanapin ang Diyos. Sabi ng Biblia, mga minamahal, seeking the Lord, mga minamahal, is essential for any reformation and revival among God's people. Everyman. Ang tinatawag na revival at reformation sa buhay ng Kristiyano, walang iba kung hindi hanapin mo ang mahal na Panginoon. Amen. Sabi na, seek ye the Lord. He is our strength. Amen. Siya ang ating kalakasan. Walang ibang magbibigay sa atin ng kalakasan sa paglilingkod na ito, mga minamahal, sa ating pananampalataya kung hindi ang Diyos lamang. Kaya mga minamahal, huwag nating hanapin ang kasalanan. Seek God, not sin. Sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa banal na kasulatan, praise the Lord, mga minamahal, is essential for any reformation or revival among God's people is seeking the Lord. Because sabi po ng Biblia, those who seek Him shall find life and strength. Amen. At ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, praise the Lord, na ito po, mga minamahal, ay essential. Bakit? Sabi po ng Biblia, mga minamahal, praise the Lord, kindly open your Bible muna, basahin muna natin ang isang versikulo, Second Chronicles chapter 15 verse 2, kindly dagdag natin, Second Chronicles chapter 15 verse 2. Second Chronicles chapter 15 verse 2, "And he went out to meet Asa, and said unto him, Hear ye me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you. While ye be with him, and if ye seek him, he will be found of you. But if ye forsake him, he will forsake you." Amen. Ikalawang aklat ng mga taga-kronika, Kabanatang 14, 15 ang talatay 2. At siya lumabas na sinalubong si Asa, at sinabi niya sa kanya, "Dinggin ninyo ako, Asa, at buong Juda at Benjamin. Ang Panginoon ay sumasa inyo, samantalang kayo'y sumasa kanya. At kung inyong hanapin siya, siya'y masusumpungan ninyo. Ngunit kung pabayaan ninyo siya, kaniyang pababayaan kayo." Everybody shout, praise the Lord! So mga minamahal, hanapin natin ang mahal na Panginoon. It means, mga minamahal, to desire and pursue, mga minamahal, earnestly the Lord's presence. Amen. Fellowship, kingdom, and holiness. Ito po yung tinatawag na inahanap natin ng Diyos. Pursue ba? Earnestly pursue is kingdom, righteousness, and holiness. Yun ang paghahanap sa Diyos. Amen. So mga minamahal, it involves also turning the Lord with whole heart and in fervent prayer. Amen. Pag hinahanap natin ang Diyos, kasama itong tinatawag na with whole heart, buong puso, nating hanapin ang mahal na Panginoon in fervent prayer. Pag nahanap natin ang Diyos, buong puso, hanapin mo ang Diyos ng buong puso, sabi ng Biblia, sapagkat siya hindi malayo, masusumpungan mo ang Diyos. Amen. Kung buong puso mong hanapin ang mahal na Panginoon, masusumpungan mo ang Diyos. Kaya tayo po'y nakasumpong sa mahal na Panginoon dahil hinanap natin ng buong puso ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit sinatabi natin buong puso? Bakit ibinigay natin ang ating buong puso sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon? Iniwanan natin ang buhay sanlibutan. Ibinigay natin ang ating buhay sa paglilingkod sa Diyos. Ito yung sinasabi ng Biblia na buong puso nating hinahanap ang mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. And in fervent prayer, maningas na panalangin, kasamang pag-aayuno. Amen. Abang ako'y nanonood sa ating mga crusade, itong ating mga previous crusade, maminat ako'y talagang na-revive. Ever say, praise the Lord. Nakita natin mga minamahal mga tao nga kinahabagan ng Diyos. Ever say, man. Pinapagaling sila ng ating mahal na Panginoon dahil nasumpungan nila ang Diyos. Palapakan natin ang malakas, ang mahal na Panginoon. Sasabi po ng Biblia, in seeking the Lord, it involves, mga minamahal, hungering and thirsting for righteousness and God's presence. Hungering and thirsting for righteousness and God's presence. Tayo iuhaw, so nauhaw sa pag-ibig at presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa katwiran ng Diyos. Ever say amen. Kaya po mga minamahal ang ating mabait na Diyos, ito po'y tinatawag na doon sa Sermon of the Mount, one of the most beautiful verses in the Sermon on the Mount. Sabi po ng Biblia, blessed are those who hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Palapakan po natin ang malakas, ang mahal na Panginoon. Mapalad yung mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila'y bubusugin ng Diyos. Sapagkat mga minamahal, kaya tayo po'y binubusog ng ating mahal na Panginoon. Pag hinahanap natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas, uhaw tayo sa pag-ibig, sa presensya ng mahal na Panginoon. Bubusagin tayo ng ating mahal na Panginoon. Walang ibang pananambahan na isa pang mga ibang mananampalataya. Tayo po'y bukod tanging pinagpala. Bakit? Tayo po mga nag-overnight prayer, buong daigdig ang Jesus' Miracle Crusade International Ministry Church. Everybody say amen. Nag-aalay ng overnight prayer, inahanap ang presensya ng Diyos. Everybody say amen. Walang ganitong pananampalataya sa iba't ibang bansa, mga minamahal. Walang ganitong mananampalataya. Libutin mo man ang buong daigdig. Walang ganitong mananampalataya, mga minamahal. Ever say amen. Bukod tangi tayo pinagpala. Bakit? Meron tayong overnight prayer. Inahanap natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi po ng Biblia, mga minamahal, sa paghahanap natin sa Diyos, committing, mga minamahal, yourself firmly to do God's will and abandoning all actions that will offend God. Ever say amen. Pagkasama, mga minamahal, sa paghahanap natin sa Diyos, itinatawag, mga minamahal, committing firmly to do God's will and abandoning all that will offend God. I-commit natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Yan ang totoong umahanap sa Diyos. Handa kang maglingkod. Handa mo isurrender ang buhay mo sa mahal na Panginoon. Amen. At iwanan mo ang lahat ng bagay na ito'y maka-offend sa ating mabait na Diyos. Kapag hinahanap mo ang Diyos, hindi mo kayang isurrender ng firmly, commit yourself to do God's will and abandoning all that will offend God. Hindi ng totoong paghahanap sa Diyos. Amen. Hindi totoong paghahanap sa Diyos yan. Kalahating paghahanap, kalahati hindi tatamang paghahanap. Kaya mga minal, mahirap mahanap ang Diyos. Mahirap masumpungan ang Diyos. Pag ganun, klaseng paghahanap ang ating ginagawa. Lahat ng maka-offend sa Diyos, tanggalin natin. Huwag natin gawin. Never say amen. Ever say praise the Lord. So another thing, ano po yung mga bagay nating matatanggap kapag hinahanap natin ang Diyos? Those who seek the Lord will experience the presence and peace from God. Ever say amen. Those who seek the Lord, mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, praise the Lord, mga minamahal, will receive mercy and grace and help in times of need. Ever say amen. Makasumpong sila ng tinatawag na habag at biyaya sa ating mahal na Panginoon. Those who seek Him, mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, will experience the presence of God. Ever say amen. It means to say, mga minamahal, hindi natin kayang bayaran ang kabaitan ng ating mahal na Panginoon sa buhay natin. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon. Pangalawang bagay na non-negotiable. Second, mga minamahal, fear God, mga minamahal, not men. Ever say amen. Proverbs chapter 19, verse 23. Kindly. From the book of Proverbs chapter 19, verse 23. The fear of the Lord tendeth to life, and he that hath it shall abide satisfied. He shall not be visited with evil. Amen. From the book of the Proverbs, Chapter 19, verse 23. Ang pagkatakot sa Panginoon ay patungo sa kabuhayan, at ang nagtatangkilik noon ay tatahang may kasiyahan. Hindi siya dadalawin ng kasamaan. Isang malakas na palakpak para sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Those who seek the Lord, sabi po ng ating nabasa, those, the fear of the Lord tendeth to life. And in that heart, it shall abide in satisfied. It shall not be visited with evil. About this, amen. Hindi ka dadalawin ng kasamaan. So sabi po na, fear God, not man. Matakot tayo sa Diyos, hindi sa tao. Ang ating mahal na Panginoon nagsabi, huwag kayong matakot sa tao na kayang kitlin ang inyong buhay pero wala siyang kapangyarihan itapon ang iyong kaluluwa sa impyerno. Kundi bagkus katakutan natin ang Diyos na kaya kang kitlin ang iyong buhay at pwedeng itapon ang iyong kaluluwa sa impyerno. So ang dapat katakutan natin ang Diyos lamang, ever amen. Magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Napakalaga. The importance of the fear of the Lord. Pinag-aaralan natin, what is the fear of the Lord? What the importance of the fear of the Lord? The fear of the Lord, mga mina, will prolong your life, ever amen. Pahabain ng Diyos ang iyong buhay, ever amen. Kaya mga mina, iingatan ka ng Diyos, hindi ka dadalawin ng kasamaan. Pag meron kang takot sa Diyos, mga minamahal, sabi po namin, kasama mo ang Diyos sa lahat ng oras, even in your suffering, ever amen. Kasama mo ang mahal na Panginoon, hindi ka iwanan ng Diyos. Could just imagine dahil meron kang takot sa Kanya, ever amen. The fear of the Lord causes to hate evil, ever amen. The fear of the Lord, mga minamahal, sabi po ng Biblia, we are able to, mga minamahal, to do the will of the Lord, mga minamahal, even in the difficult times, ever amen. Dahil meron kang takot sa Kanya susundin mo ang kalooban ng Diyos dahil meron kang takot sa mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia, the fear of the Lord is the way of riches, honor, glory, and life. Amen. So nasa takot natin sa mahal na Panginoon. Kaya magkaroon tayong takot sa Diyos. Fear God, not man. Magkaroon, ito'y non-negotiable. Kailangan talagang tao, ang Kristiyano, magkaroon siya ng takot sa mahal na Panginoon. Dahil pag wala kang takot sa Diyos, you will not motivated to work out your own salvation. And when you fallen into sin, you will not motivated to repent. Amen. Hindi ka makapagsisi dahil wala kang takot eh. Iba yung meron kang takot sa Diyos. Kapag nakagawa ka ng kaunting pagkakamali, grabe ang iyong guilty, grabe ang iyong kalungkutan. Amen. Magsisi ka, mag-ayuno ka na. Dahil meron kang takot sa Kanya, na-displace mo ang Diyos. Pero pag wala kang takot sa Diyos, baliwala, tuloy-tuloy ka sa kasalanan dahil wala kang takot sa mahal na Panginoon. Kaya sabi po, non-negotiable, fear God, not man. Ever amen. Three, another thing, pangatlong bagay na dapat non-negotiable, love God, not the world. Kindly open your Bible, 1 John chapter 2, verse 15 up to 17. 1 John chapter 2, verses 15 to 17. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Amen. Unang sulat ni Juan, Kabanatang 2, ang talatay 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ang umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mata, at mga kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas, at ang masamang pitan yaon. Datapot ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakilanman. Isang malakas na palakpak para sa mabait na Diyos. Praise the Lord. So another thing, love God, not the world. Amen. Ibigin mo ang Diyos, wag ang sanlibutan. Ito'y non-negotiable. Ibig sabihin, hindi pwedeng mga minababaguhin ito. Pag inibig mo ang Diyos, ibig sabihin, huwag mong ibigin ang sanlibutan. Yung word system, yung kasalanan sa sanlibutan, yung sanlibutan, what are the things that in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Satan uses mga minamahal word system to oppose God. Amen. To oppose His people and His word. Gagamitin ni Satanas ang sanlibutan para lumaban sa Diyos. To oppose God, to oppose God's people, and to oppose mga minamahal, tinatawag mga kapatid na paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Kaya po magbantay ang Kristiyano, huwag nating ibigin ang sanlibutan. Yung worldly system, God use, itinatawag na philosophy, mga agriculture, sports, music, passion, amen, lahat ng bagay, medical profession, agriculture, lahat ginagamit ni Satanas para mga kapatid na to destroy, to oppose God and His people. Never say amen. Like for example, Satan used mga minamahal na medical profession to promote killing unborn babies. Amen? He used agriculture, mga minamahal, to produce narcotic and drugs. He used mga minamahal na tinatawag na passion, yung mga mundong ito, para kalabanin ang standard ng Diyos. Bakit sa panahon natin napakasama na ng daigdig, ever amen? So anong sabi po ng Biblia, mga minamahal? Ano po yung non-negotiable? Obey God, not your appetites. First Corinthians chapter 9 verse 27. Kindly, isunod natin yung Matthew chapter 5 verse 29. Pagsabayan na lang pagbasa. First Corinthians chapter 9 verse 27. But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway. Amen. Mga unang sulat ni Pablo sa taga-Corinto, Kabanatang 9, ang talatay 27. Ngunit tinahampas ko ang aking katawan at aking sinusupil, baga sakaling sa anumang paraan, pagkapangaral ko sa iba, ay ako rin ay itakwil. Everybody shout, praise the Lord. So, obey God, not your appetites. Yung appetites natin, nando sa loob natin. Yung gusto ng ating sarili ba? Na gusto ng sarili mo na contrary sa kalooban ng Diyos. Everybody amen. Kaya si Apostle Pablo, ang sabi niya, but I keep under my body and bring into subjection, lest that by any means, when I preach to others, I myself shall be cast away. Sinusupil ko ang aking sarili. Yung kanyang appetites sa kanyang sarili, sinusupil niya. So dating mga Kristiyano, obey God, not your appetites. Everybody say, praise the Lord. Ano yung appetites? Mga minamahal, yung lust. Amen. Yung mga kainaan na umiiral minsan sa atin. Kaya sabi po ng Biblia, mortify the deeds of the body. Kaya sa Kristiyano, meron tinatawag na spiritual surgery. Ano yung spiritual surgery? If thy eye offend thee, sabi po ng Biblia, pluck it out. Amen. If your hand offend thee, cut it off. Mga minamahal. Ibig sabihin, kung ang mata mo ay magpapakasala sa iyo, dukutin mo. Kung ang kamay mo magpapakasala sa iyo, putulin mo. Huwag naman yun yung dukutin yung mata nyo. Baka literal yun, dukutin yung mata nyo. Ito po ay spiritual surgery. Ibig sabihin, putulin natin ang mga bagay na ito po ay maka-offend sa Diyos. Everybody say, praise the Lord. Yung appetites natin, obey God, not your appetites, yung gusto ng sarili mo. Huwag mong ipairal yung damdamin mo, yung sarili mo, kung ito'y labag sa kalooban ng Diyos. Isang malakas na palakpak para sa mahal na Panginoon. Kaya ang Kristiyano, mapagbantay tayong mga Kristiyano. Every amen. Hindi natin pwedeng masunod yung gusto natin. Yung gusto ko ganito, ang gusto ko ganito. Yun ang gusto mo. Ayaw naman ng Diyos yung gusto mo. Every amen. Appetites mo yun. Yung gusto mo, yung ayaw ng mahal na Panginoon. Hindi pwede, mga kapatid. So wala pong babaguhin. Sabi po, non-negotiables. Everybody say amen. Hindi natin pwedeng sabihin, pwede pang i-consider natin. Walang, nasabi nga po mga minamahal, not, tinatawag na, not tinatawag na reconsideration, walang reconsideration. Hindi natin pwedeng, pwede siguro, baka pwede na. Pwede natin yung hindi naman tayo pwedeng masunod ng sarili natin. Everybody say, praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, another thing, Isaiah chapter 6 verse 8. Sunod, serve God, not self. Kindly, sige. Isaiah chapter 6 verse 8. From the book of Isaiah, chapter 6, verse 8. And also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for us? Then said I, Here am I, send me. Amen. Ang aklat ni Propeta Isaiah, kabanatang 6, ang talatay 8. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, Sinong susuguin ko at sinong yayaon sa ganang amin? Nang magagayoy sinabi ko, narito ako, suguin mo ako. Amen. Isang malakas na palakpak para sa mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano yun na sinabi ng Biblia? Serve God, not yourself. Meron tinig galing sa Diyos. Sabi ng malapas, sino ang susuguin ko? Nangungusap ang mahal na Panginoon. Sino ang susuguin niya? Anong sabi ni Prophet Isaiah? Lord, here, please send me. Amen. Here I am. Send me. Hindi niya sinabi ang kanyang gusto ang kanyang mangyari. Please, Lord, send me. Kung nanguhusap ang Diyos sa atin, anong ipaggawa sa atin ng mahal na Panginoon? Are you willing? Everybody, amen. Willing mo bang gawin ang kalooban ng Diyos? Sino bang susuguin ko? Sabi ng Panginoon. Lord, here I am. Send me. Narito ako, Panginoon, suguin mo ko. Anda niyang gawin ang kalooban ng Diyos. Anda ba natin gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon? Anda ba tayong magpagamit sa Diyos? Mga kabataan, anda ba ninyong isurrender ang inyong buhay sa mahal na Panginoon? Mga youth choir, finance choir, adults choir, anda ba kayong magpagamit sa mahal na Panginoon? Anda ba tayong mga minamahal na suguin ng mahal na Panginoon? Sabihin natin, Lord, here I am. Please send me. Everybody say, praise the Lord. Utusan mo ko, mahal na Panginoon. Susundin ko ang iyong tinig. Everybody say, amen. Gagawin ko ang iyong kalooban, O Diyos. Hindi ang aking sarili ang masunod, kundi ikaw ang masunod sa buhay ko. Serve God, not yourself. Everybody say, amen. So tinawag kayo ng mahal na Panginoon. Tinawag tayong lahat ng Diyos para gawin natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Tinawag kami ng Diyos, iniwan namin ang lahat sa aming mahal sa buhay noong araw. Mga kapatid, kami tinawag ng Diyos, maging ang aming mga pag-aaral. Dinalikuran namin ang aming pag-aaral dahil sinunod namin ang mahal na Panginoon sa kanyang tawag. Ever say, praise the Lord. So hindi kami nagsisi sa aming desisyon dahil ang Diyos ang ating sinusunod. Palapakan natin ng malakas ang mahal na Panginoon. So kung susundin ninyo ang kalooban ng Diyos, mga minamahal, pagpapalain tayong lahat ng ating mabait na Diyos. Last, sabi po ng Biblia, worship God, not comfort. From the book of Habakkuk, chapter 3, verse 17 to 18. Kindly, last verse. From the book of Habakkuk, chapter 3, verses 17 and 18. Although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines. The labor of the olive shall fail, and the fields shall yield no meat. The flock shall be cut off from the fold, and there shall be no herd in the stalls. Yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Amen. Ang aklat ni Habakkuk, kabanatang 3, ang talatay 17 hanggang 18. Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay mahiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Isang malakas at buhay na palakpak para sa mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yun ang sabi ni Habakkuk. Habakkuk testifies that he served God not for what the Lord he gave, but he served God because he is God. Amen. Si Habakkuk, mga minamahal, sabi niya, kahit wala na, nagkaroon ng judgment, nagkaroon ng pestilence sa kanilang lugar sa panahon ni Habakkuk. Wala nang makain, wala na lahat, mga kapatid. Sabi ni Habakkuk, kahit wala nang mga bagay na yan, I will rejoice in the Lord of my salvation. I will worship Him, ever say amen. Worship the Lord, not comfort, ever say praise the Lord. Paglingkuran natin ng Diyos, hindi hinahanap natin yung comfort muna, mga minamahal. Hindi, hanapin muna natin yung kamay ng Diyos bago yung blessings. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah. Ang paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, huwag nating sabihin na gusto ko ganito, gusto ko muna nga makilala ko. Hindi po yun. Ang makikilala ka, kung kikima ang Diyos, ang magtataas sa iyo. Everybody say, praise the Lord. Hindi yung itataas mo muna yung bangko mo bago mo iangat ang mahal na Panginoon. Hindi po ganun ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Serve God, not comfort. Nung kami pinadala dito sa dako ng Cebu, 0-0, walang makain. Wala lahat. Everybody say, amen. Pero ang sabi ng malapastor, dinala kayo ng Diyos dyan dahil gagamitin kayo, magliligtas ng Diyos ng maraming kaluluwa dyan. Palapakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Serve God, not comfort. Hindi hinanap yung comfort. Kapag ginahanap mo yung comfort mo, kung i-assign ka, gusto mo yung comfort, na gusto ganito, gusto ko doon, ganun, ganun. Hindi yun ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Hindi yung comfort na pupuntahan mo. Gusto ko doon dahil marami doon, pagkain, maraming blessing, maraming kung ano, gusto mo doon. Hindi yun ang paglilingkod sa Diyos. Everybody say, praise the Lord. Pupunta ka doon dahil yun ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Palapakan mo natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kapag naglilingkod ka, mga minamahal, pero gusto mo yung comfort, hindi tamang paglilingkod yun. Hindi ka lalago sa spiritual. Hindi ka gagamitin ng Diyos. Kapag naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon, nagugugas kayo ng kasilyas, nagugugas kayo ng CR. Hindi nyo nahanap yung comfort dahil gusto nyo gawin ang kalooban ng Diyos. Pagpapalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Amen. Kaya paglilingkod sa Diyos, huwag natin hanapin yung comfort. Gawin natin ano ang kalooban ng Diyos sa buhay ko. Anong nararapat para sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Amen. At ang Diyos ang magpapala sa buhay mo. Everybody say, amen. Ang Diyos ang magdugtong ng buhay mo. Abutin ka ng 80 anyos, salamat sa mahal na Panginoon. Amen. Abutin ka ng 60 years old, salamat sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay. Amen. Basta't sabihin mo, paglingkuran kita, mahal na Panginoon. Hindi yung comfort ang hinahanap mo, kundi ang kalooban ng Diyos. Sa paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, hindi yung kapritsyo. Amen. Naglilingkod ka sa Diyos pero nandyan pa rin yung bisyo mo. Paano ka naglilingkod sa Diyos yan? Everybody say amen. Naglilingkod ka sa Diyos, nandyan ka sa sanlibutan. Hindi paglilingkod sa Diyos, hiwalay ka sa sanlibutan. Ang comfort mo ng tao na sa sanlibutan. Pero tayo ang comfort natin nasa mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Ang comfort ng tao na sa mga butmagay sa sanlibutan. Pero tayo mga naglilingkod sa Diyos, ang totoong comfort natin nasa mabait na mahal na Panginoon. Kaya worship God, not comfort. Ever shout, praise the Lord. Totoo mga kapatid, ang Diyos mga nagbigay ng comfort ang Diyos, sobra-sobrang comfort. Ever say amen. Nandun ako sa dako ng Australia. Nagpaalam yung aking anak si Lok. Sabi niya, pa, iatid ko si Banban sa airport. Sabi ko, sige, alas 10 ng gabi. Sabi ko sa akin, beloved, magpuri tayo. Alas 10 ng gabi, nagpuri kami. Sige, puri kami ng puri. Umabot kami ng madaling araw. Hindi naman gawain. Basta puri lang kami ng puri. Dahil hindi pa kami nantok. Pagka madaling araw, nag-message sila. Pinakita yung picture nung sakyan namin. Wasak. Maminamahal. Natakot ang aking beloved wife. Pero ang kahabagan ng Diyos. Pagtawag ng aking anak, nanginginig sa takot. Dahil naksidente pala sila. So mga minamahal, yung sasakyan, wasak. Pero hindi galos, kahit galos lang ng pusa, wala. Purihin ang ating mabait na Diyos. Praise the Lord. nasa mahal na Panginoon ang ating comfort. Palapakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. He is our great comforter. Every man, ang protection ng Diyos ay nasa atin. Kausap ko yung may-ari ng company, sabi niya, second life mo na yan, look, imposible. Hindi ka masaktan, imposible hindi ka mamatay dahil tama dito sa sasakyo ang bakal. Pero ang Diyos natin totoong makapangyarihan. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. Sa mga minamahal, imposible. Hindi ka masusugatan, hindi ka mabukulan man. Kahit galos lang ng pusa, naligo ka ng bubog, mga minamahal, sa lakas ng impact. Wasak yung bubong ng sasakyan. Pinuntahan ko yung sasakyan kanina, mga minamahal, wasak. Tinanggal na yung bubong. Mga minamahal, pero sabi ko, salamat sa mabait na Diyos. Ang Diyos ang ating comfort, refuge, ever see, amen. In times of trouble, He is our refuge. Palapakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kaya imposible, mga minamahal, sabi nung may-ari ng company, imposible. Talagang mamatay ang driver dyan. Pero napakabait ng mahal na Panginoon sa atin, mga kapatid, kapag tayo ay naglilingkod sa Diyos. Sabi, this is the confidence that, mga minamahal, that the Lord our God is in us. Ever see, amen. If we ask anything according to His will, He heareth us, He give to us. Ever see, praise the Lord. Bitingkin tayo ng mahal na Panginoon. Iingatan tayo ng Diyos. Ang kanyang maanghel, nag-iingat sa atin sa araw at gabi. Puproteksyonan tayo ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, O Diyos, wala akong may ganti. Kaya kapag tayo nagpupuri sa mahal na Panginoon, nahanap natin ang mahal na Panginoon. Ever see, praise the Lord. Inahanap natin ang presensya ng Diyos. Kapag hindi pa tayo naantok, kahit ating gabi, magpupuri tayo sa mahal na Panginoon. Every seaman, siya ang ating kalakasan. Hanapin natin ang Diyos. Seek the Lord. Everybody say, praise the Lord. Amen. Hanapin mo ang mahal na Panginoon. Buong puso mong hanapin ang Diyos. Kahit ating gabi, pinupuri mo siya. Inahanap mo ang kanyang presensya sapagkat siya ang iyong kalakasan. Praise the Lord. Hallelujah. Sa Diyos nagmumula ang iyong buhay, ang pag-iingat na sa mahal na Panginoon. Ang katugunan ng ating mga dalangin galing sa Diyos. Hallelujah! Ang protection galing sa mahal na Panginoon. Ang blessing galing sa Diyos. Mga minamahal, pag nahanap natin ng Diyos, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Tayong lahat ay tumayo at tayo po'y magpuri sa mahal na Panginoon. Hanapin natin ng Diyos. Oras na ito, mga minamahal. The Lord our God is not far. The Lord our God is near. Malapit lamang ang Diyos, mga minamahal. Kasi lapit lamang ng dasal ang Diyos. Kung gagawin natin ang kalooban ng Diyos, mga minamahal, kung hanapin mo ang mahal na Panginoon at mga minamahal, mo lahat ng mga bagay na maka-offend sa Diyos, didinggin kayo ng ating mabait na Diyos. Pagpapalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hanapin ang iyong Diyos. Gusto mo ng revival, go. Sabihin mo, mahal na Panginoon, i-revive mo ko. Gusto mo ng kapayapaan, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng kalakasan. Baguhin mo ang aking buhay, mahal na Panginoon. Turuan mo ako sumunod sa iyong kalooban. Hanapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Kayo, hanapin mo. Ikaw ang hahanap sa Diyos. Ikaw ang unang lumapit sa mahal na Panginoon. Ang Diyos mo, hindi kayo tatakwil ng ating mabait na Diyos. Hallelujah. Hanapin natin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kindly singers me. Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka. Hallelujah! Hallelujah! Ngunit sakit ang papayag. Lord, we need you, Lord. Hanapin natin ang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Maasahan mo anong bang panahon. Naman ako sa pag-ibig ko, napapatawad mo. Ano ba kasalanan ko? Banggitin mo ang aking pangalan. Ikaw ay aking ingatan. Pagkat ako ay iyong sandigan, masigit pa sa'yo. Keep kaibigan, ang salita mo'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Aking Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala, aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Pagkawan ko, ano bang kasalanan ko? Magitin mo ang aking pag-aarap, ikaw ay aking hiningahan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mas tingin pa sa iyong kaibigan. Hindi kita papabayaan sa oras tayo kagipitan. Ang salita mo'y di nababago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Yung maning man, ang lupa. Pagkat ako ang iyong salita. nagipitan ang salita mo'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Ako ang Diyos sa buhay mo. Ako ang Diyos sa buhay. Sa ating mga pangkahilingan sa mahal na Panginoon, sa oras na ito, mga minamahal, hanapin natin ang mukha ng Diyos. Sabi ng Biblia, kung aking bayan na tinawag sa aking pangalan ay magpakumbabang loob, hanapin ang aking mukha, manalangin, talikuran ang kanilang mga masamang gawain. Ako na nasa langit na Diyos ay didingginig, sabi ng mahal na Panginoon. Patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang mga karamdaman. Hallelujah! Dumalangin tayong lahat sa mahal na Panginoon. Dakila naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amang banal, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin ng aming beloved honorable pastor, Wildestra Delmeda. Dakilang Ama, narito kami nagsusumawa na patawarin kami sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakasala. Saan mo kami nasumpungan, minsan sa aming mga kahinaan, kalimutan mo at patawarin ang bawat sa amin. Dakilang Ama, lingapin mo ang bawat isa, butin mo ang kalang kahilingan, latasin mo ang kalang mga problema. Pagalingin mo ang bawat isa namin taglay na karamdaman, O God. Palakasin mo po kami, O Diyos. I-revive mo ang bawat sa amin, O God. Tulungan mo kami, O God. Palakasin mo kami, mga Panginoon. Hanapin ka namin lagi, O Diyos. Sabagat nasa iyo ang buhay, nasa iyo ang comfort, nasa iyo ang lahat ng bagay, O God. Hallelujah. Dalayan ko, palakasin mo kaming lahat. Pagpalain mo po ang bawat pamilya ng bawat isa. Man sila po, man tawagin na maglingkod sa iyo, O Diyos. Pagpalain ng kanilang mga trabaho, mga nabuhay, at Diyos, mga negosyo, lahat ng pagkakitaan ng bawat isa. Pagpalain mo kami sa oras na mabang buhay, malusog, malakas sa pangatawan. Ilayo sa anumang karamdaman sa pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus. Ipato ang kamay sa ating ulo, mga minamahal, at i-cast out natin, isipin natin ang kamay ng mabait na Diyos na nakapatong sa unang dalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah, dakilang Diyos, sa oras na ito, kami po sinasaway lahat ng uri ng karamdaman. In the mighty name of Jesus, I bind the power of darkness, infirmities, sickness, and diseases, the most of problems, doubts, unbelief, lukewarmness, lust of the eyes, lust of the flesh, pride, vanity, vainglory, doubts, unbelief, cast out from us. In the name of Jesus, lesbianism, homosexuality, I command you to cast out. In the mighty name of Jesus, be blessed and be healed. In the precious name of Jesus, be blessed. In Jesus' name, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat po maminamay tumayo at bilang pagpapuri sa mabait na Diyos, lahat tayo sumigaw ng 3 beses ng malakas ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Sige, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. God bless you po. Makabalik po tayo sandali sa ating maupuan. Nadadako po tayo sa ating announcement. Medyo naaga po tayong matapos sa araw sa magang ito, mga minamahal, dahil meron po tayong gawain mamaya, anniversary sa dako ng Lapu-Lapu. So, after po ng ating gawain, mga minamahal, yung ating mga choir, gagawa po tayo ng greetings para sa coming birthday po ng ating beloved pastor. So, gabi sa ating Friday service, sa ganito overnight prayer, 9 to 3 hanggang madaling araw. Pero mamaya po meron po tayong church anniversary sa dako ng Lapu-Lapu. So alas 10 ng umaga mamaya, kaya medyo inextend po natin yung ating service para makapag-prepare po kami. Praise the Lord. Purihin po ating mahal na Panginoon. Lahat po tayo tumayo, mga minamahal, at us all stand up, mga minamahal. Praise the Lord, at tayo dadako sa ating closing prayer. Sa ating beloved brother, sinabi mo closing prayer natin. Sige po, kasi na yung closing prayer nakalista dyan. Brother Ronald, wala. Si Brother Laribe, baliog. Sige po. Pagkatapos po ng closing prayer, forward na po kagad para tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Mamaya na po magpalihan after po ng siguro yung iba. Praise the Lord. Let us pray po for the closing prayer. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brothers, Kuya Miranda. Mga minamahal, mag-isa po tayo manalangin sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, magpapaling ng banal sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Malapay yung labis-labis po ang iyong pupuri. Pasalamat po siya, malapay noon. Sa natapos mong gawain langisan, maraming salamat sa paglangis mong malapay noon. Mula pa kanina sa uitin, mga kalangit, joy, polusong, sulim-sulim ng uitin, malapay noon. Bagay sa babuhay na patutunan ng mga kapatid na malapay noon. Muna po sila pinagpala. Mula po siya nakikilala sa iyo, malapay noon. Maraming salamat, malapay noon. Salamat din po sa lawit ng mga choir, malapay noon, sa pagpaliwanag sa kapatandog, sa mga kapatiran, sa walang sawa na bibigay, sa kapatandog ito yung ginamit, yung mga gawain. Maraming po salamat, malapay noon. Amin din po bisalamatan yung mga Miss Presensya na patuloy pinadama mo sa amin, malapay noon. Patuloy kayo sumasa amin sa mga itong malaw, sa umaking ito. Maraming salamat po, malapay noon. Lalong higit yung bisalamatan yung banala silita, malapay noon. Na dinala po sa imang mahal mong aral sa umagang ito. Nagsilbing pagkain, simulat na bibig sa aming kalakasan sa paglingkod namin sa iyong malapay na habang kami naghanda sa iyong nakahanda sa iyong malapit magbalik malapanginoon sa dalangin ng nagalang malapastor Wildestra Delmeda sa aming temporary paghiwalay-iwalay bawat sa amin ngunit dakilang pag-ibig at presensya ay sumasami samahan mo kami sa pag-uwi malapanginoon sa mga kapatiran po namin sa pagtawid ng madaanan sa pagsakay ng mga sakyan ingatan mo malapanginoon sa mga kapatiran po namin mga sakyan sa kanilang pagmamaniho malapanginoon ingatan mo ba sa meron makarating po kami sa aming kanyang-kanyang tahanan na ligtas po, mahal Panginoon, sa araw ng Linggo, mahal Panginoon, ibalik mong bawat sa amin upang kami sambahin sa espiritu at katotohanan. Itong isang dalangin sa matamis at makapangyarihan, pinakamamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Bless you po mga minamahal.